ng mga guardians. Piliin ng bayan, aming ipaglalaban hanggang kamatayan, hanggang sa libingan. Pangkat ng mga guardians, lalaban di patatalo. Layunin ng gobyerno, ipaglalaban ng guardians hanggang kamatayan, hanggang sa libingan, hanggang sa huling patak ng dugo ng mga guardians. Mithiin ng bayan, aming ipaglalaban hanggang kamatayan, hanggang sa libingan. Pangkat ng mga guardians, lalaban di patatalo. Layunin ng gobyerno, ipaglalaban ng guardians. Layunin ng gobyerno, ipaglalaban ng guardians. Ito ang tropang guardians, ito ang tropang ko. Hanggang iisa ang makatulong sa inyo. Lahat nagkakaisa, dito sa samahan. Walang iwanan sa tropang guardians. Ito ang tropang guardians, ito ang Kasi bubo yun. Tigas yun. Diyan. Okay. O sige, patalan nyo na lang ba ang Fiat. Huwag nyo munang inom, may babasbasan muna natin ang guardians wine. Kaliwa. Nandiyan na po yung isa. Wala ba po? Sobra lang ang dua. Sobra may ito kayo yan. Bro, ano? Sige. Yan ay, mga bro, tandaan nyo, yan ang traditional guardians wine. No? Ang wine na yan ay simbolo ng ating kapatiran. Ang pag-inom mo o nito ay nangangahulugan lamang na tinatanggap mo at iyong gaganapin ng mga aral at mga lituntunin ng guardians ang buong puso at buong kaisipan hanggang sa huling patak ng ating dugo. Tinatanggap niyo po ba yan, mga bro? Ulit, tinatanggap niyo po ba yan, mga bro? Ulit pa rin, tinatanggap niyo po ba yan, mga bro? Tinatanggap po natin. O, yan. O, baka yun na kanyan. Mataas mo kamay. Ano? Di ba pagkatapos na lang uminom, Chairman? Sige. Sige, painom muna. Tapos Taka lang. pagkatapos po natin inumin yan, ubusin po natin yan. Tapos, sabay-sabay po kayong sisigaw na I love guardians, I love guardians, I love Darwin Wings. Mabuhay ang guardian. Kapapesto lang ako doon sa Buhay maganda nyo, mga bro. Mana? I love guardians, I love guardians, I love Darwin Wings. Mabuhay ang guardian. Buhay nyo, mga bro. Sige na. Tapos sabay-sabay, ha? Pasay. Ay nanunumpa na gagawin sa ng ating makakaya. Ay nanunumpa sa Nabigyan ng katarungan ang lahat ng mga lituntunin at prinsipyo ng samahan. Susundin ko ang lahat ng patakaran na pinahihiral ng aming samahan at mga probisyon ng mga saligang batas. Aking itataguyod at maglalaban
ang mga hadikain at pagagandang pagtutulungan ng mga kasapi sa kapatiran. Kaugnay nito, ang duhong nananalaytay sa aking pagkatao, ang siyang saksi, aking langda, patunay ng aking taus-pusong kanapatan sa samahan at sa bayan ng Pilipino.